Magandang araw po. Magandang araw po. Sana po subscribe po kayo at like and share para updated po kayo sa ating sa pamilya. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung protection sa pamilya po. Magagamit po nyo sa pang araw-araw. Pag kayo umalis ay palagi yung dalhin, ilagay nyo sa wallet. Ito po ay napakabisa po na protection sa lahat ng mga bagay-bagay, sa mga samang espiritu, sa pantaboy ng negatibo, sa lahat ng mga masamang espiritu. Ito po ay isusulat sa 5 papel tapos itago nyo po, ilagay nyo sa cabinet para pang protection po ito. Napakabisa po kung kayo po ay magbabiyahe, may lakad po kayo, mamamasyal, palagi yung dalhin, ilagay nyo sa wallet po. Yung mga anak nyo, bigyan nyo po, kahit sino po dyan, asawa nyo, para palagi kayong maligtas sa kapamakan. Narito po yung protection sa pamilya. Ang pamamaraan po ito ay pangtaboy sa mga negatibo, sa masamang elemento, pangontra sa masamang balak sa iyo, iwas aksidente at iba pa. Isulat po ang formulang ito sa 5 pirasong papel na malinis o coupon band gamit ang pulang ballpen at siyang ilagay sa loob ng bahay. Ang iba naman ay iyong ipatago sa wallet ng iyong mga mahal sa buhay. At kung may pupuntan kayo ay magdasal ng isang Ama Namin at humiling ka ng o umagwis na gabayan ka ni Ama na sa pamagitan ng formulang ito ay panalangin sa Diyos at ang dalisay na kalooban at paggawa ng mabuti sa kapwa. Ito na formula po ay isulat ninyo sa papel o sa kukumban 5 piraso. Halimbawa, magsulat po kayo, ganito po, isulat po nyo dito, ganito po, kukumban, isulat po nyo dito yung formula yun at gamit po ang pulang ballpen at itupi po nyo po ng ganon, ilagay po sa wallet. Yung mga pamilya nyo, bigyan nyo po ito para magagamit nila, itatago nila sa wallet nila. Kung saan sila pupunta ay dalhin palagi yan. Pero bago ang lahat po, bago ko nyo isulat ay kung sino man po yung gagawa po sa inyo na magsulat ay magdasal po ng isang Ama Namin at isulat po itong formula nito. Yun lang po. Sana po tangkilikin po nyo itong YouTube channel ko na ito na mag subscribe, like and share para updated po kayo sa susunod pong video. Narito po yung protection sa pamilya. Ang pagkon pala dito ay yung ulit-ulitin po yung i-video para makon nyo po masulat mo yung maigi po. Salamat po. Yan po, para maikon nyo po isulat yung maigi. Yung video ulit-ulitin nyo tapos i-ikon nyo para maisulat nyo. Yan po, maganda po ito sa protection sa pamilya. Yung orasyon ay yung formula po nandito sa baba. Ito po yung dito po yung baba, yung nakasulat na pula, yun ang susulat nyo sa 5 coupon band. Yan po. Maraming salamat po. God bless po.